Welcome back sa ating FA page na Free Reviewers with Leonelyn at sa ating YouTube channel na Solving Math with Leonelyn. By the way, para ito sa mga magdetake pa ng uh, civil service sa uh, comics ba. So anyway, ito ay galing sa isa sa ating mga followers. What is the missing term of the geometric sequence? Oh, kung may nakasulat na geometric sequence, madali na lang. Binigay na sa atin yung pattern. Pero kung ganito lang man, ay hanapin natin yung mismong pattern. Kung ano ba yung pattern dito. Isa sa mga pattern na nabanggit natin dati ay itong geometric sequence. So, ang geometric sequence ito yung tinatawag na common ratio. Meron tayong common na i-multiply dito para sa next na number. So, para makuha natin kung ano kaya ang i-multiply natin dyan, dito tayo sa mga maliliit na mga numbers o itong mga simpleng mga fractions na to kumpara dito. Paano ba I divide natin dito tayo sa 2/3 na i-divide natin sa 1 half. Division of fraction, kopyahin si 2/3. Ang division maging multiplication, reciprocal nito ay 2 over 1. Pwede na tayong mag-proceed. Numerator to numerator, ganun tayo mag-multiply ng mga fractions. 2 times 2 equals 4. 3 times 1 equals 3. Therefore, ito na yung pang-multiply natin dyan. So, meron na tayong 4 over 3. Umpisa natin sa 1 half. Si 1 half, kung i-multiply natin sa 4 over 3, na multiplication of fraction, numerator to numerator, so this is 4, denominator to denominator, and this is 6. 4 over 6, maam, hindi naman yan 2 3 Hanapan natin yan ang greatest common factor, which is 2. 4 divided by 2, and this is 2. 6 divided by 2, and this is 3. Diba? 2 third man yan siya. Now, alamin na natin kung ano yung next. So, we have 2 third. I-multiply natin sa 4 over 3, yung common ratio natin. 2 times 4 this is 8 3 times 3 this is 9 so therefore ang hinahanap natin ay itong 9 over 8 which is letter C let's double check si 8 over 9 i multiply ulit natin ng 4 over 3 again ito yung mga common ratio so numerator to numerator this is 32 denominator, this is 27. Napapansin nyo? 32 over 27. Again, ito ay i-multiply pa rin natin. Dito na lang natin isulat sa baba. 32 over 27 na i-multiply natin sa 4 over 3. And this is, ilan ba ito? 128. Wait. Then, dito sa baba, this is 81. So, ganun din naman, 128 over 81. So, isa to sa mga pattern, itong geometric sequence. So, meron tayong mga common ratio. Ang common ratio natin ay itong 4 over 3. Bali, i-multiply natin yung mga next na number by 4 over 3. So, therefore, ito na yung tamang sagot. 8 over 9. Thank you for watching and all. I hope na meron kayong natutunan sa video ito. Na marami pa kayong aabangan. Ito naman ay which of the following expression represents ten decreased by x less than ten. Ito yung abangan nyo sa next na video. Thank you and God bless.